Nagigibitaon sila. Igib ng tao kami dito tubig, guys. Ganito, guys, kasi pag yung mga dicer dito sa Malanday homeworks here. Ayan, guys, oh. Nag-igib taon sila. Ayan, guys. Kung naalala nyo, guys, yung anak na Justo ni Alarcon, guys, ito. Justo ni Alarcon yung pala macaroni. Kung gaano siya kahirap, guys, ganun din siya kasipag. Ayan. Wala kami ng tubig, natutulan. Kaya kayong mga closing mamaya, mag-igib kayo, ha? Umayos kayo. Ang pinakapuging dicer. Di ba, hindi may sabon, no? Yung gano'n, no? Yung panghawak ng vlogger. Nagaluwang kita nun. Mura lang siya sa akin. Paano yun? Ganyan mo lang yung may stick siya. Pag nag-video ka, walang alog. Kasi pag kamay yung hawak, umaalog yan. Yung gagawin mo lang. Wala akong cover sa bakit. Iikot mo lang siya. Kukobra ka, tapos masakit batok. Gago ang puta. Makamatay ka na lang.